Takot sa sunog at apoy si Joseph ng La Trinidad Elementary School ng Iriga City. Kaya tumatak talaga sa isip niya ang iba't ibang aktibidad katulad ng tamang paggamit ng fire extinguisher at iba pang basic fire safety training ng Bureau of Fire Protection sa lungsod. Mabeling po. Dahil yun po yung parang hindi ka pa po natatry at yung pinakasaya po para sa akin. Dahil po tinuturuan po kami na kung paano po mag-survive katulad ng hold, duck, and roll sa mga sunog, mga lightning strikes at mga thunderstorms. Kasabay ng Fire Prevention Month ngayong buwan ng Marso, tinulak ng Bureau of Fire Protection o BFP katuwang ng PNP na ang Fire Square Roadshow, isang basic fire prevention training para sa mga iba't ibang paaralan sa Iriga City. Layunin nito bigyan ng diin ang kalagahan ng maturuan ng mga bata sa tamang kaalaman kung paano makiiwas sa sunog at kung ano mga dapat gawin sakaling magkaroon ng emergency. It's very important po sa mga kabataan dito especially dito sa Iriga, kasi ito po yung way namin, itong ginagawa namin activity is way po yan ng pag-promote namin ng fire safety awareness. So, bilang mga kabataan, sila ang magiging, diba, sabi nga ni Gat. Jose Rizal, ang kabataan ng pag-asa ng bayan, kasi sila yung tinuturuan natin, sinusuplayan natin ng mga knowledge and skills para in case merong disaster or katulad nga po ng fire responses, aware po sila. And hindi lang po yung sa oras ng sunog, importante din po yung prevention. Kaya tinuturuan po natin sila ng mga fire safety measures and precautions. Parang mga pahapyaw lang po, para mabigyan lang sila ng konting insight regarding sa mga ino-offer nating mga services bilang mga responders. Naniniwala rin ang ahensya na sa pamamagitan ng paghubog ng kamalayan ng kabataan, mas mapapalawak ang kaalaman ng mga ito sa fire prevention, hindi lang sa paaralan kundi maging sa kanilang mga pamilya. Samantha Alano, CSN.